Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Haba? Uncle! The supreme, kaloyal, and charming Dago. And Tita Tanya, hot, fresh, yummy, at 40. Nasabi ko na ba yung Tanya? Wala pang chinita. Chinita. Ay, matanda. Wow! Yang naman ako sa'yo! Sabi ko nga, wala personalan. Hot single mom po ako na laging tama. Red flag ba yon? Magandang umaga po sa mga loyal na kabisyo na suki ng mga katas ng nakalipas. Ako po si Josephine ng Cainta, Rizal. Tama po, single mom na may 2 anak. Iniwan po kami ng ex ko na ni piso wala man lang sustento. Gayon pa man, kailangan ko maghanap buhay para sa aking mga anak. Naging tindera po ako sa isang sari-sari store dito sa amin at naging suki ko si Hernan. Isa po siyang messenger sa isang opisina malapit dito sa tindahang pinapasukan ko. Niligawan niya po ako at dito na nga nagsimulang tumagas ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng nakalipas. As usual, biscuit, then soft drinks. Kape. Kasi nagkakape ako Ayaw ngayon. ko. Hindi ka ba? Soft drinks na ako. Soft drinks. Baka gusto mo nung, kasi bagong baba yung kay Hopia. Gusto mo ng Hopia? Sige, bigyan mo ng isang balot. Okay, tipas o yung isang brand? Kahit ano. Sige. Ube o baboy? Pakakainin mo ba? Pakakainin mo ako, hindi. Ikaw talaga, Josephine. Gusto ko lang kasi na ikaw yung pipili ng mga kakainin mo. Kasi ayoko. Ikaw yung pipiliin ko na kakainin na mamahalin ko. Huling... Alam mo, humuling bumiro sa akin yan. Naging tatay ng mga anak ko. Bakit naman hindi? Alam Ganyan ko naman kayo mga lalaki. Ganyan naman kayo. Ang galing nyo magsalita sa umpisa. Pero pag andyan na yung responsibilidad, wala na, huyo na kami pag natikman nyo na kami. Teka. Responsibilidad. Isinagot mo na ba ako? Sinubukan mo na ba ako yung kakayanan ko? Alam ko naman may 2 kang mga anak. Tanggap ko naman sila kung pagbibigyan mo lang ako at bigyan mo ako ng chance. Pero hindi kita minamadali, Josephine.
Hernan, kasi natatakot na ako eh. Iba na yung trauma ang dala sa akin ng tatay ng mga anak ko. Kaya hindi ko alam kung ready na ba ulit ako na mag-entertain ng bagong karelasyon. Kasi feeling ko, sa totoo lang, babaero kayo lahat. Ay, Tsaka hindi- lahat hindi kayo. Hindi naman totoo yan. Totoo yan. Wala pa akong nakilalang kay, wala akong tropa ko na isa lang ang kachat. Lahat may kachat, lahat may ka-text na marami. Patutunayan ko sa'yo, Josephine, isa ako dun sa natirang kaloyal. Oo nga. Ayoko, may trust issues na talaga ako. Oy, siya nga pala, change topic muna kasi masyado naman tayong seryoso. Oh. Punta ka naman sa birthday ng bunso ko. Invited ka, kahit di pa kita sinasagot, swerte mo ah. Kakahiya naman pumunta. Pero sige, Pupunta ka ba hindi? pupunta. Sige. Kailan ba yan? Huwag ka na magdala ng cake tsaka lobo. Sa Friday. Sige, punta ako. Promise. Promise. Promise ah. Oh, ikaw pa ba? Baka magalit yung girlfriend mo. Wala nga akong girlfriend. Talaga kayo, ha? Wala akong girlfriend. Ay, meron na. Sa Friday. Pagpunta ko sa inyo. Hoy, huwag kang pilingero no. Hindi ako ganun kadali makuha. Alam niyo po, gusto ko nang sagutin si Hernan. Pero may isang side ng puso ko na nagsasabing wag mo nang magmadali. Kasi nga, baka matulad po ako sa ibang single mom na pag natikman, iiwan. Kaya iniisip ko, sa birthday ng anak ko, pag pumunta siya, akin na siya. Happy birthday to you. Ayoko po niya ng ganyan na tugtog na birthday. Di naman namin po alam yan eh. Ang arte ng batang to. Ano ba bang gusto mong birthday? Gusto ko po yung happy. Junjun, nakanta ka. Happy birthday sa'yo. Nakasama, Junjun. Happy- Makikikain ka na nga lang eh. Siyempre, kapatid mo ako. Hindi mo ko pakainin. Ako yung kuya mo. Kuya Junjun, Ay, ready? magkuya ka! Ready, Kuya Junjun. Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa'yo. Wow, Kap, salamat sa pagpunta ka pa. Walang ano man eh, in-invite niyo ako eh. Siyempre, pag may kain, punta tayo. Pag Kap! walang kain, wala ako. Alam mo, Kap, sobrang na-appreciate po namin na kahit di naman po kami kilala dito sa barangay, napaunlakan niyo po yung invitation ko na pumunta po sa birthday ng bunso ko. Ma'am, kasi ma'am, single ka, ma'am. Kaya ako nandito, ma'am. Kap, May programa tayo sa sa mga single, solo ma'am. parent. Oh, totoo yan, ma'am. Ako yung tanod ni Kat. Oh, ano po ba? Kailan po ba yung kuhanan ng allowance for solo parent? Bong, sikasuhin mo na yan kay Ngayon, madam Kap, mo. baka naman hindi na kailangan ng mga requirements kasi wala akong valid ID eh. Lagyan kita ng ID, ma'am. Apelido ko ilagay ko. Hoy, Kap! Grabe ka naman. Biro lang, ma'am. Hindi naman biro. Sige, kain na po kayo. Trixie, sige. pabigyan ng mga ng pansit sila, Kap. Tsaka ilabas mo yung leche flan, yung isang lenera yung sa kanila, ha? Yung leche flan natin, parang yung New Year pa yan. Pero wala namang amag.
Tinikman ko yung sauce, matamis pa naman. Gusto ko maingay. Pwede na yun. Ayan. Mas Uy, ang ilalim na. sarap-sarap ng lechiplan. Sige, kain po kayo. Kain. Parang bato naman ito. Hindi ganyan talaga yan. Yan ang usong leche plan na panood namin yung sa TikTok. Ganyan. Mama, asan po? Lolo Kap? Apo. Opo, asan po yung regalo nyo? Andali ta sa tanod ko. Nod, dali, nod. Lolo Pangit Bong. Ano yon? Grabe ka. Grabe ka magsalita, bata ka pa. Asan po yung ano? Asan po yung regalo niyo po? Ano na lang, tupalo. Tupalo na lang, ha? Huwag mo na bibigyan ng soft drink si Kuya. Hayaan mo na. Yung mga handa natin yung New Year pa yan, pati yung spaghetti. Kaya walang regalo, fine. Okay lang yan. Bawi-bawi lang. Okay, wala po. Happy birthday. Hernan, pasok ka. Hernan, Jinjin, bless ka kay Tito Hernan mo. Ay, bless. Kay Papa Tito Hernan mo. Happy birthday, Jinjin. May regalo kasi, oh. Hala, ikaw po yung unang nagregalo sa akin, Papa Hernan. Papa Hernan. Oo naman, okay lang. Tawagin mo kung Papa Papa. Hernan, bagay Papa po. Hernan, bless po, Papa Hernan. Ay, ito ba yung panganay? Si Josephine, Junjun. ito yung panganay mo. Opo, siya. Hernan, si Junjun yung panganay. Ito si Jinjin yung bunso. Hello. Oh, yeah. Hello po, Papa Hernan. Papa Hernan, alam niyo po. Halika po, nabubulong ko sa inyo. Papa Hernan, Ano yun? parang bagay po kayo ni Mama. Oo naman. Jinjin, ano yung binubulong mo? Ikaw Sabi niya bagay daw kayo. Narinig ko eh. Trixie, tinuruan mo si Jinjin. Wala. Siyempre. Excuse me. Alam niyo po, kahit di ako natuturuan, napapanood ko naman yan sa TikTok. Tita Trixie, Ano yan? bagay kayo ni Tanod Bong. Ni Tanod. Pass. No thanks, I'm not hungry. Tirahin ko na lang itong lechiplan nyo kahit alam ko New Year pa to. Kanta pa po tayo isa kasi magbubulaw po ako ng cake. Speaking of the table, Mars. si Sito. Sito. Sito! Hindi ka invited. Ba't ka pumunta dito? Manggugulo ka ba? Manggugulo. Tanod Bong! Manggugulo yan. Ilabas mo yan. Yan yung tatay ng anak ko. Yan yung Kap! Kap, yan yung tatay ng anak ko. Ilabas niyo yan dito. Masama yung ugali niyan. Hindi nagsustento yan kahit kailan. Ma'am, Ang kapal na mukha makikikain. Ma'am, ganito yan. Ayaw naming mangialam sa buhay niyong mag-asawa. But if you want, doon na lang natin yan asikasuhin sa barangay. Kap! Kumakain pa kami, ma'am. Kap, bilisan niyo naman. Magdesisyon na kayo ngayon. Ipadampot niyo na yung asawa ko. Birthday ng anak ko, wala ba akong karapatan dito? Wala! Kasi kahit kailan di ka naman nagsustento. Kap! Ang kapal na mukha niyo, nung kapal na mukha mo. Sige. Ang kapal na mukha mo. Kap, alam mo ba? Huwag mo naman saktan si Papa, Mama. Junjun, manahimik ka. Pumasok kayo ni JJ sa loob. Mama! Birthday ko po. Don't ruin my birthday. Pasok kayo sa loob. Trixie, pakipasok sa loob yung mga bata. Tatay din ako ng mga bata. Pakipasok sa loob yung mga bata, Trixie. Okay, tara na mga bata, tara. Papa. Sito, ang kapal na mukha mo. Kap, alam mo ba? Minsan di yan nagbigay ng sustento. Nag-abot 300 pesos! Wala na kami ni Cap, bay. Malis na kami, bay. Ha? Ang kapal na mukha mo, Sito. Ang kapal Gusto na lang makita yung mga anak natin. Wala kang karapatang makita dahil kahit Tatay din ako. kahit pa ama ka, hindi ka naman nagpakatatay. Ang kapal na mukha mo, babaero ka lang. Ang gusto mo, makatikim lang ng mga kung sino-sino babae tapos magpapakita ka sa anak ko. Kapal na mukha mo. Lumayas ka! Lumayas ka kundi babatuhin kita! Babatuhin kita! Ah! Hoy! Ano? Gusto mo itong mga pansit? Itataob ko to sa mukha mo. Ah! Uy! Tama na! Kapal na mukha mo! Ang kapal Tama na na! mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Lumayas ka din! Lumayas ka, Sita! Lumayas ka! Na mukha? Hernan? Asa si Hernan? Hernan!
Nakalimutan kong may mga bisita nga pala at birthday po ng anak ko. Pati si Hernan, umalis po siya nang walang paalam dahil sa gulo na nangyari. Hindi na po siya nagpakita. Kaya, pinuntahan ko po siya sa kanila. Hello? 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 Asan ka? Ha? Buti sinagot mo yung tawag. Ba't hindi mo sinasagot? Nakailang tawag na ako. Hello? Oh. Natutulog na ako eh. Asan ka ba? Buti sinagot mo. Ba't di mo sinasagot? Naka-32 na ako na miss call. Pasensya na, natutulog ako. May problema ba? Tsaka, Anong problema? bakit ka umalis ng birthday? Di ka nagpaalam. Sige na, natutulog ako eh. Pasensya na. Hernan! Hernan! Hernan, kausapin mo ako. Natutulog nga ako, di ba? Hernan, ba't ganyan ka na? Hernan, pupuntahan kita dyan. Huwag ka umalis Hello, dyan. bahala ka. Matutulog na ako. Hernan! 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 Maawa ka naman sa akin! Buksan mo naman to! Parang iba naman to eh! Parang ibang tao ka naman eh! Ano bang problema mo? Nakakahiya sa mga kapitbahay. Oh. Tagal mo binuksan yung pinto kasi kaya nilakasan ko yung katok. Ano ba nangyari? Bakit ganyan ka na? Ha? Parang nag-iba kayo. Parang may problema ba? May nagawa ba ako sa'yo? Hernan. Pasensya na pero Hernan, kala ko... Makinig ka sa akin. Nung birthday ni Gingy, dumating lang yung tatay ng anak ko pero dapat sasagutin na kita nun eh. Ba't ka umalis? ayoko na. Anong ayaw mo na? I-explain mo yan. Anong meron? Anong nangyari? Kaya nga hindi na ako nagparamdam sa'yo kasi gusto ko nang itigil yung paliligaw ko sa'yo. Ayoko na. Bakit? Hernan, ano nangyari? Sabi mo ako, gusto mong maging tatay na mga anak ko. Ano nangyari? Sabi mo, mahal mo ako. Sabi mo, magiging responsable ka. Patutunayan mo. Ano nangyari? Hernan, ano ba nagawa ko? Hernan, di ba gusto mo ako? Sasagutin na nga kita dapat nun eh. Birthday ng anak ko eh. Hernan, Baka gusto mo ayusin mo na lang yung buhay niyo kasama yung tatay ng mga anak mo. Paano ko maayos? Kaya ka nga dumating, di ba tutulungan mo kong ayusin? Hernan. Nakita ko kasi parang ibang tao ka eh. Buong akala ko mabait ka. Buong akala ko. Kasi... Kakainis naman. Kasi kasalanan ng tatay ng anak ko. Kaya... Hindi ko nga siya inimbitan, tapos palapunta siya doon. Ikaw naman, kung ikaw nasa sapatos ko, ganun din gagawin mo, di ba? Hindi mo naman inimbitahan eh. Ay di, nangyari kaya sige lang, okay lang. Hernan, patawarin mo na kung hindi mo nagustuhan yung inugali ko nun. Bitawan mo. Hernan, Ayoko na sabi nga. mo gusto Ayoko mag-ama na ng nga. mga anak ko. Hernan, Josephine, ayoko na nga mahal eh. kita, Hernan! Mahal kita Hindi na nga kita mahal eh. Mahal kita, Hernan. Hernan, di ba sabi mo gusto mo ako? Hindi na nga eh, dati. Pero nga hindi na. Kapal na mukha mo? Ano feeling mo, gwapo ka, ha? Na nagkakandara pa ako sa'yo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, marami ako makakuhang katulad mo! O kaya nga, doon ka na lang. Kala mo gwapo ka, O, ha? alam ko hindi ako gwapo. Ano, virgin ka, ha? O, alam ko. ha? Alam ko virgin ako. Ha? Amoy pawis ka nga eh, tinitiis ko lang. Pag nasa tindahan kita, amoy araw ka, ang baho mo. Hindi ko gusto yung pabanga mo. O, tingnan mo. Ha? Yung ugali mo na yan. Kaya, sige. Alam mo, minsan may tinga ka, ha? O, sige, okay Pero lang. tinitiis ko yung itsura mo. Kala mo gwapo ka. Sige na, makalis ka na. Hernan, joke lang yun. Hernan, bigyan mo naman ako dyan. Hindi na. Hayaan mo na. Hernan, Ayo, try natin lang, Hernan. may Sorry, hindi ko nililigawan na... ako iba. May girlfriend ako. Ang kapal na mukha mo! Ganon ka! Sabi ko na, babaero kayo lahat! Pinagsasabay-sabay nyo kami ligawan! Ang kapal na mukha mo talaga, Hernan! Ang kapal na mukha mo! Pasensya ka na. Hernan!
you.